Hi guys, this is Will Dancer, Realty TTB and welcome to my blog. Maraming pong salamat sa mga subscribers and mga viewers ng aking blog. Uh, please continue to subscribe Will Danza, Realty TTB. Uh today guys, ang pag-uusapan natin is about stock market, no? Uh ito based again on my experience dito sa aking stabling stocks again, uh, alam na siguro, based on the peer views blog na napag-usapan natin, uh, nag-compare tayo, stock market versus real estate. And ngayon, gusto kong balikan sana uh, yung naging topic natin doon. Uh, medyo hati yung naging opinion ng mga viewers natin. May mga comments doon na sabi nila, mas better yung real estate kasi stable, no? Very stable yung sa ngayon. So far, very stable yung market. Uh, iba naman, uh, Uh, stock market is okay pa rin no uh depende lang kung paano mo siya i-handle kung kailan ka mag-pull out kung kailan ka magbebenta so sa case ko kasi hindi ko siya na i-pull out eh uh, hinintay ko lang siya or parang naging long term investment and now it's it's affecting my ano my uh, investment doon sa si stocks uh, ngayon ang Jollibee no is nasa 97 pesos per share So, ang aking shares doon is nasa 15,000 shares. Kaya ang market value ng aking uh, pera is nasa 1.4 million na lang, 1.5 taas baba, taas haba, ano. Before kasi parang break even lang, bumalik lang yung 2 million na naging puhunan ko. Pero now, wow, ba na siya dahil nga nasa 91 97 pesos na lang per share. Parang all-time low to ah uh, for Jollibee eh, no since uh, after 10 years parang bumalik parang sabi niya dun sa ano isang mga nababasa ko sa Facebook big time sale ngayon ng stocks kaya this is the right time to buy so, sa inyo na mga hindi pa ano wala pang nabibiling stocks this is the right time to buy para sa inyo kasi sobrang sale siya almost 70% off kaya uh, ang ginagawa ko lang ngayon, eh uh, naka ano lang muna ako standby, tinitingnan ko lang yung galaw ng stocks. At uh, plano ko pa rin bumili ng Jollibee, inaantay ko lang ano bumaba, no. So inaantay ko lang yung pinakamababang presyo niya during this crisis. Pag bumaba na to, bibili ulit ako. Ang uh, tinitingnan ko kasi ano pricing niya baka pumal mag magcrash ng 50 pesos. So, pag nag-50 pesos to, doon ako bibili. Nabibili ko ng almost half para maging maganda yung average ko. Uh, compare naman dito sa real estate investment ko, yung mga condominiums, napaparent naman siya until now ano, kasi under contract pa na yung mga tenant. And ngayon yan, naka-home quarantine. So, talagang kailangan nila ng, ano, ng uh, space to live in. Uh, so far ngayon, hindi pa naman masyadong uh, nararamdaman ng real estate industry yung crisis, no? Uh, wag na lang sanang tumagal kasi pag nangyari yun at uh, ano, uh, kasi uh, yung tenant mo, baka maubusan na rin pambayad para sa monthly payments or sa monthly rentals. So, walang ibang option kundi umalis. Uh, ang magiging mahirap lang kapag ka naka nagma-monthly amortization ka sa bank kasi mangyayari so wala ka na magiging income from the rentals ang mangyayari yung pambayad ng monthly amortization, manggagaling sa savings mo. No? So, better sana kung naka-cash yung condominium mo or yung property, wala ka malaking problema sa monthly amortization or sa plus-buy pa ng association dues. And, sana nga, hindi na tumagal tong uh, lockdown. Maging normal na lahat yung situation soon, no? Dasal-dasal uh, na lang po tayo. And stay home para safe po kayo palagi. Uh, yun lang, uh, na-share ko lang sa inyo yung aking ano, uh, investment sa stocks, yung sa Jollibee. Ang ginagawa ko na lang din ngayon, bumibili ko ng mga other companies na mababa pa yung ano, na wala akong nabili. Tulad nitong Ayala, ngayon nasa 423 pesos. No, dati siyang more than 1,000 pesos. So ayun, uh, BDO, bumili rin ako ng Banco de Oro. Kasi ngayon, sobrang baba nung, ano niya, ng pricing. And uh, some other companies, uh, Cebu Pacific, yon sobrang bagsak pressure rin yung stocks niya. So, ganun lang yung ginagawa ko para somehow makabawi ako sa ibang mga, sa, sa, sa loss ko sa Jollibee. No? So, yun lang po guys. Uh, hopefully, uh, nagkaroon kayo ng idea about dito sa stock investing. Uh, dalawa kasi ginagawa ko, isang stocks at isang real estate uh, And ngayon, medyo lugi tayo sa kabila. Kaya nga dapat i-diversify mo lahat yung ano mo, yung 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 pera mo, no? Meron ka sa industrial, meron ka sa agricultural, meron ka sa stocks, meron ka sa real estate, meron ka sa savings sa bangko para kapag yung isa nagkaroon ng problema, hindi affected, no? Sabi nga, don't put all the eggs in one basket, no? So, ilang guys, maraming pong salamat. Thank you.